sa Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Aray mo. Aray mo, baka. Welcome po sa ating Tawag Ng katas. Ano ba nangyayari dito sa tawag ng katas, Mang Kanor? Siyempre, kailangan ilabas nila yung mga katas na gusto nilang itawag sa atin. Yeah, palabas niyan. Kung kanina live drama, mga katas ng nakalipas. Drama yon. Ngayon, Eto kayo naman. mismo ang magkukwento ng inyong katas ng nakalipas. Kahit ano, pamilya man yan, love story, kapatid, hindi lang dito mga jowa-jowaan, kabit-kabitan, pwede rin issue sa pera, kahit ano, anything under the letter S. Mga malaki to. Anything under the, Anything under the... malaki. Malaki? Oo. Under Letter the S? letter S na malaki. Dali lang, guys. Madali itong makita. Anything under the... Ang tagal? Wala. Ay, wala. Under the Under the... suso. Sus. Laki nga. Okay. Live po tayo, napapakinggan at napapanood sa loveradiomanila.com.ph, sa mobile app natin, Love Radio Manila. Yes. Kung gusto nyong tumawag, Love pwede kayo- Radio mobile app pala sa App Store or Google Play. Tapos kung gusto tumawag, PM nyo, si Tanya Chinita, PM nyo ako, Uncle Dagol. Bigay kayo ng, sabihin nyo, gusto nyong sumali, then Viber tayo. Eto, may ano na tayo. recap lang Ah, tayo recap, ng sige. nung Friday sa tawag ng katas. Yung kung saan naka one night stand niya yung kanyang maid. Oo nga. Yung from Sa California. Siya ay 18 years. Ay, Ano na siya? ilan taon ba siya? 20 22? na. Oo, 20. 20. Tapos 22. Tapos 22. yung MILF niya ay 42. 42. Tapos yun, hindi naman siya, mukhang nagfe-flex lang naman siya. So kahit ano dito, Kabisyo, hindi namin kayo i-judge ng onte. Totoo. Ano pala? Ay, shoutout ko si parang Chino Mendoza. Naka-tune in yata siya ngayon. nakatune Brother. yan, Chino. Pwede yan tumawag. May katas siya. Itatago na. Ay, wag na. Madamay pa yung civilian. Oh, wag na. Oo, shout out din pala kay, ito shout out natin bago tayo magkausapin yung ating katas caller of the day. Shout out sa branch manager na fan natin. Uy. Branch manager ng BPI Cainta branch. Aba. Si Sir Carlo Paulo Vital. Uy, si paring Carlo. Yung account ko dyan, ha? Ikaw bahala dyan. May account May account ako sa dati. Because talaga sa dami ng accounts. Hello sa mga taga BPI Cainta branch, especially sa branch manager na fan natin, si Carlo Paulo Vital. Sir Carlo, see you soon. Diyos ko, paring Carlo, wag ka magpadala, paring Carlo. Mahirap na. Ay, si Ma'am Marnster, mga taga-Philippine Navy. At Hello din. At saka taga Miss Get K. Clean. Miss na natin Miss si K, Miss oo. K. Pwede na kayo bubisita ng gabi. Okay. Hello daw kay Mama Lina Gaba. Ayan, sa Tinina. Ay, buhay na buhay. Okay. Hindi na tayo. Kausapin Eto na. natin. Usapin natin ang ating Katas Caller of the Katas Night. Scholar of the Night. Please welcome. Hello? Hello? Hello. Oh, hinaan mo yung radyo mo. Hinaan mo yung radyo mo, call, kasi magpi-feedback. Dito na lang tayo mag-usap sa phone mo. Ayan. Mayong gabi eh. Anong pangalan po? Hinaan mo yung baka. MJ po ako. MJ ng? Manila. Ayan. Si Baka- MJ. Manila, ilang taon? Panglagay lang natin sa caption. 36. 36. MJ ng Manila. 36 years Ganyan. old in service. Kanya mga boses, mga alam na dish. Bakit? Mang Kanor, bago natin siya. Iba yung pakiramdam ko sa MJ na yan eh. MJ. Okay, MJ, anong ginagawa sa life?
nagagala. Ano yon? Anong trabaho mo, brother? Naggagala. Isang driver. Isang Driver. driver. Ha? Okay, ngayon mo patunayan sa akin ngayong gabi na hindi totoo yung basta driver, babaero. Hindi. Si Mang Kanor lang siguro Si yun. Mang Kanor lang. May asawa ba si MJ? Meron. Tatlo? Tatlo yung anak. Isa asawa. Ang galing. Galing. Ilan taon Lumusot, Ilan taon ang asawa? 37. 37. Ilan taon na kayong nagkakasama? Almost 11 years. Wow, 11 years. Siya ba ang una mong asawa? Hindi lang. Background check lang. Background check. Sabagay. Meron. Siya lang. Walang iba. Oo. Siya yung nanay ng tatlo mong anak. Para malinaw lang. Siya. Siya. Okay. Parang hindi naniniwala si Uncle Ray America. Oo. Oo. Sa Facebook. Oo. Sabi ni Pika, lasing ba to? Lasing ka daw ba? Hindi naman. Mukhang kasalukuyang nasa kalsada si MJ, tama? Yep. Okay, Actually, tumabi lang ako dito eh. Uy, salamat kasi mantakin mo, Col, Mang Kanor. Pwedeng mag-accept ng pasahero pero para sa katas. Tawag ng katas ay tumabi siya. Dahil sanay naman siya sa tabi-tabi. Sinabi kasi ng pasahero na tabi muna tayo. Bigay mo, aray mo. Magkatas ka lang dyan, dito lang ako. Pakwentuhin mo na ng katas, Mang Kanor. Okay, brother. Ano ang katas mo? Actually, Uncle, nung medyo bata pa ako nito, nung mga 6 years old or 7, ganon. May muwat na rin ako. Nung hindi ko siya masabing kung tawag dito, yung samantalahan ba? Ganon, parang ganon. Pero ano naman siya, teenagers nung babae nun, teenager. Teenager? Tapos Tapos ikaw? Oo. Siguro mga 13 or 14 yung babae. Tapos Tapos? ako mga parang 6 or 7 years old. Uy. Tapos? Bali, nung una, naglalaro lang kami ng bahay-bahayan. Nako, yan na nga ba eh. Tapos? Tapos, bali, tawag dito, tuwing umaga kasi yung nanay-tatay niya, may pasok. Bali, naiiwan siyang mag-isa doon sa bahay niya. Yung apartment niya, bali magkapit-bahay kami nun eh. Sa may taas sila, tapos kami sa baba. So, pag umaalis yung father-mother niya, pinupuntahan niya ako sa baba. Then, niyayaya niya ako dun sa taas, sa bahay nila sa taas. Oo. Pinaakyat niya ako. Then, doon kami, kakain muna kami, gano'n. Tapos maya-maya, parang, hindi ko alam kung, ano ba yung words na yun? Kung Yung abuse. Pinagsasama. Kasi, ang alam ko lang noon, kasi matakaw ako eh. Nung bata ako, mula sa pool ng bata ako, mataba na talaga ako. Basta Halata. Basta may pagkain, game talaga ako dyan eh. So yun, bali, yung time na yun, siguro hindi lang 3 beses or maraming beses eh. Naputol lang yun nung umalis na sila dun kasi nangungupahan lang din sila. Nung lumipat na sila. Okay. Putulin mo na kita dyan kasi malabo eh. Hindi namin nagets. Ano yung naputol? Ano yung ginagawa? Bakit kanya pinapakit? Pinapakain? Pinapakain. Ng Oo, pagkain. tapos naglalaro kami ng Bahay-bahayan. Yeah. Tapos anong ginagawa niya sa'yo para malinaw? Yung alam mo na. Hindi namin, pare-pareho tayo, align lahat tayo Hindi dito. ba sabihin dito on air?
Hindi, ano mo lang, itut, ganon, ikukeme, ano, oo. Ismeringhoy na lang. Sige. Ano, hinahawakan ka niya ba sa private part? Mas malala pa doon. Na, Sa iyong edad na 7 years old? 6 or 7, tanda ko yun. So, may Di ba- nangyari sa inyo? May nangyari? Nung na-realize kong yun, nung medyo nagkaedad na ako siguro ng mga 13 to 14 years old, nung nakakapanood na ako ng mga porn, gano'n. Sabi ko, ay, yun pala yung ginagawa namin noon. Oh. Sabi ko, Oo. ano pala yun, hindi pala gawain ng, kasi akala ko noon, yung, alam mo yun, yung parang bahay-bahay, nanay, tatay, ganyan. It's okay lang. Siyempre, bata ka pa nun eh. Malay mo ba, di ba? Bali, nung na-realize ko lang siya, nung nagkaedad ako ng mga 13 to 14 years old, yung nakakapanood mga high school life, nakakapanood ako ng mga porn. Ano pinanood mo? Yung Barely Legal? Ha? Barely Legal? Priscilla Almeida. Hindi, ano ko eh, pansa ko ng ng mga Maui Taylor. Oh, di Saka ba? Rita Parejo. Gamitan. Hindi, Hibla. Aray mo! Itong mga lalaking to, di ko alam kung seryoso yung usapan. Pag talaga sama-sama kayo sa pag-porn yung usapan, talaga ang saya-saya ng lahat. Sexy lang naman yun. Sa comment section. Sexy lang naman yun. Yun ba yung yung... Mga nagpatangkad sa inyo. Yung mga... Sabi dito sa TikTok, Tarzan ba daw yung favorite mo o Snow White? Ayaw nga niya. Gusto nga niya yung mga balahibong pusa. Okay, so ganito. Ulitin lang natin. Nung bata ka, may 13 years old ka na, ano mo siya, kapitbahay? Kapitbahay. Na kapag wala yung parents niya, niyayaya ka sa taas ng bahay nila. Kasi sa baba lang kasi yung bahay namin. Oo. Yung inupahan namin, baba nila. Okay, so up and down yung lugar na yan, sa taas niyayaya ka, nagbabahay-bahayan, pinapakain ka muna, tapos may ginagawa siya sa'yo. Oo. Tapos, hindi lahat ng sabihin niya, sinusunod ko kasi wala kang alam, bata ka, ignorante. Siguro, parang kasi talaga pag nung bata talaga ako, pakitaan mo lang ako lalo pag may fried chicken na hotdog, ganyan. Nako, mabilis mo lang ako makuha loob ko. Pero ano pa bang pinakita sa'yo liban sa fried chicken at hotdog? Yung kasi nun, hindi ko pa alam yung mga basta lahat ng mga ginagawa ng mag-asawa. Okay. Ginagawa namin. Oo, okay. Okay, MJ, tapos na-realize mo na bad pala yon nung ikaw ay nasa adolescent period na, tama? High school na. High school. Okay, nung adolescent, nung teenager ka na, nakikita mo pa ba siya? Actually, hindi ko na siya nakikita eh. Pero alam ko pa rin yung pangalan niya. Hanggang ngayon. Kasi tumatak sa akin yung pangalan niya. Tsaka, half Chinese. Yung half Pinay Chinese. Half Chinese, half Filipino. Yung tatay niya kasi, yung mami niya is parang half Chinese. Bali parang siya, third na generation ng Chinese. Yung mami niya, baka siya may Tagalog. Okay, tumawa naman kayo sa joke. Hindi, pinapatawa ko lang kayo kasi kinakabahan kasi ako. Alam mo, kasi sobrang sensitive ng story. Gusto ko, hindi sa mga nakakarinig na magulang, naiinis na sila kasi pinapadetalye natin. Medyo nakakainis, trigger talaga siya. Trigger warning po. Oo, trigger. Pero
uungkatin pa po natin anong lesson ang makukuha natin dito sa katas ni MJ, no? Oo. Hindi natin to ino-normalize. Gusto nating malaman kung ano yung lesson, yung moral na nakuha ni MJ sa storya niya. Okay, half Chinese, half Pinoy. Anong tawag doon, Mang Kanor? Chikay? Chicks na, Chinese na, Chinita na Pinay, chikay. Parehas na yun. Chikay ba tawag dyan sa amin? Mapapansin mo ba? Okay, tapos, pagkatapos... Nung na-realize mo, tatanong ko, Titsa, nung na-realize mo yun, anong naramdaman mo? Ikaw ba, feeling mo ba na bastos ka that time? Nung unang na-realize ko yun, parang na ano ko na tawag dito na Trauma. nadurog yung yung ano ko, yung diwa ko. Kasi parang yung pinagsamantalahan niya yung Kamusmusan mo. sitwasyon ko. Oo, na kasi actually hanggang ngayon nadala ko yung tumatak kasi sa isip ko yun eh. Okay, Oo. MJ. So, may trauma ka. Oo. MJ, Oo, ano yung yun. naging epekto sa'yo, tingin mo? Hanggang ngayon nagkaroon ako ng parang phobia kapag nakakita ko trauma. ng Oo. kapag nakakita ko ng mga Chinita? ganong hindi naman yung parang Kasi nung pumunta ka eh, sitwasyon. Oh. Lalo na especially pagka yung nakakapanood ako ng kasi bihira ka ng mga ano sa news ng lalaki pinagsamantala ng babae, di ba? Oo, bihira lang yan. Oo. Bihira ka lang kasi actually lagi nang re-rape or lalaki, ganyan. Oo. So hindi parang yung sa case na hindi ko naman siya matawag na rape kasi Oo. kasi wala ano yun eh, parang wala rin, hindi ko lang alam kung alam niya yung ginagawa niya I or think, ano lang. Ano to? Pamomolest siya. Mm. 'Di ba? Abuse siya. Child abuse. Kahit hindi mo alam, MJ, an abuse is an abuse. Kahit alam natin o hindi natin alam. O kung may muwang pa tayo o wala. Wag mong i-gaslight yung sarili mo o wag mong i-deny na nangyari sa'yo yun. Nicole, ako naniniwala ako na naaalala natin yung childhood na kahit 2 years old, 3 years old, meron tayo mga Shadows. Mga memories na. Oo, yes. Hindi mo iwasan yan. Okay. Grade 1 ka yan. Anong meron trauma pag nakakakita ng... Pag nakakarinig ako ng mga ganong Balita. sitwasyon, kumbaga parang bumabalik sa nakaraan ko yung nangyari sa akin. Uy, ganito pala yung kung mangyari sa akin, hindi na dapat maulit pa sa iba kasi kawawa naman yung mga batang, alam mo na, mapagsasamantalahan. So sa mga anak mo ngayon, very protective ka. Tama? Yes. Lalong-lalo na sa bunso ko kasi girl yung bunso ko. Okay. MJ, since natanong na ni Uncle yung kung ano yung epekto, ano yung lesson na nakuha mo dito sa experience mo na to na hindi mo nasabi? First time mo ba yan nasabi sa buhay mo? First time lang. Actually, kahit yung we are privileged. Hindi kami happy, kundi hindi happy yung word privilege kami na pinagkatiwalaan mo kami nitong sekreto ng buhay mo. Yes. Diba? Salamat. Actually, hindi alam ng asawa ko to, hindi ko nakwento sa asawa ko. Oo. And then yung mami ko hindi rin niya alam na hanggang namatay na siya, hindi ko rin napagtapat sa kanya yon, nasabi sa kanya yung nangyari na yon na kasi kakilala ng mami ko yung mother nun. Oo. Kumbaga ka-close din ng mami ko. So ayaw mo nang mabanggit doon, baka Hindi ko siya nabanggit kahit kanino. Ngayon lang kasi gusto kong mai-share sa mga nakikinig yung awareness para sa mga anak nila Yes. na
bantayan nila yung ganun. Kasi yung mother ko nun at nung time na yun, puro trabaho. Kasi yung mother ko single parent. Dalawa kami magkapatid, siya lang yung nagtaguyod sa amin. Mm-mm. So, yung mother ko nag-focus lang siya sa paghahanap buhay, sa pagtitinda, gano'n. So Ganyan. wala talaga siyang idea since busy siya sa paghahanap buhay, tama? Yun. Yung, I think, Col, kahit hindi busy ang magulang, busy o hindi, kasi hindi nga siya aware kung mali ba o tama o okay lang yung ginawa sa kanya. May mga may mga memories ganap talaga sa buhay natin nung bata tayo na hindi talaga natin nakwento sa magulang natin kasi ignorante tayo. So MJ, ito ay kinukwento mo para maging aware yung mga magulang, tama, na bantayan yung mga anak. Ngayon, yes. kausapin niyo mo yung mga magulang na nakikinig ngayon kung paano nila yung relasyon nila sa anak nila, kung paano mapapakwet. Kasi may mga relationship ng mga magulang ang anak ngayon na yung anak hindi makapagsabi ng sikreto sa magulang kasi magagalit agad. Tatakot. Kasalanan mo yan, mabiblame magagaslight agad. Message mo sa mga magulang para yung anak nila hindi matakot sa kanilang magsabi ng darkest secret nila. Yun. Dito, para advice ko sa mga kapwa ko magulang na rin, kailangan lagi nating check yung mga anak natin, kausapin natin, kung busy naman tayo sa work, paglaanan natin sila ng kahit ilang oras o minuto para makabanding, ganyan. Yung matanong natin kung kamusta ka na, kamusta school, kamusta ang nangyari sa buong araw mo, ganyan. Minsan, labas kayo, mapaglaruin mo sila, magbanding kayo, ganyan. Ipakwento mo sa kanila yung mga ginagawa nila kasi minsan lalo na hindi nila alam minsan yung ginagawa nila kung tama. Kaya ako yung pabor ako dun sa yung 'di ba meron na ngayon sa school na parang yung subject na ituro na sa mga bata yung mga Sex yung mga Sex education. Yung mga Oo, tamang yung mga- asal. yung Tamang parang aral, malaman nila kung tama pa ba to o mali na to. Bata pa lang sila, alam na nila kasi Awareness at is least key. yun, at least yun, alam na nila kung ito bawal to kasi Oo. tinuro sa school sa amin to. Mali na Bawal to to. kasi tinuro ng daddy, ng magulang namin to. Bawal to, ganyan. Kasi nung time na yung sitwasyon ko, walang ganun eh. Walang ganung Siyempre, nagpapasabi ng masama yan. Kasi alam mo yung pag naglaro ka nung kasi 'di ba wala naman mga gadget, wala naman yung mga yan. Kundi ang laro lang talaga diyan, tumbang preso, pagkakay kubo, And also, Col, pataya-taya. and also MJ, Mm. hindi naman siguro kasalanan ng magulang natin na hindi maituro. Sadyang nung panahon natin, millennial, Gen X, ang sex ay parang tawag dito ay may English na term dito. Hindi mahirap ituro. Hindi may term nakalimutan ko. Basahin mo nga sa dila ko, Mang Kanor. Tsaka alam ko pinagbabawal Glock. pinagbabawal ng simbahan yun, alam ko. Tabu 'yon, tabu. Tabu. Tabu siya. Thank you, Nurse Jason ng art sa TikTok. So yun. Sige lang, tuloy lang MJ, nakikinig kami. Yun, bali yun ang payo ko lang sa mga kapwa magulang ko, yun nga, bantayan nila yung mga anak nila, alamin nila kung ano yung ginagawa ng mga anak nila, lalo na pag babae. Also, ako lalaki, nangyari sa akin, ano pa kaya kung babae? Diba? Bantayan nila ng maigi. Yes, MJ. Kasi sa panahon ngayon, mas marami ang masasama ang loob kumpara noon. Mas marami ng masamang loob ngayon. Okay. Nagkalat na talaga.
MJ, Kaya maging aware lang. oo, salamat sa pagmensahe mo sa mga magulang mo, ay sa mga magulang na nakikinig ngayon, at sa mga susunod na henerasyon na magulang, sa awareness na sinasabi mo. Ngayon, ano yung, kung may maitutulong kami para maalis yung trauma mo, kung kung nakikinig si Lord ngayon, o yung highest being sa mundo, ano yung, paano ka mag-heal, tingin mo? Sa tingin ko, baka hindi na. Kasi hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin siya. Tumatatak pa rin talaga sa isip ko eh. Mm-mm. Kaya, tsaka, baka malabo na rin matanggal sa pag-iisip ko yung... Mm-mm. Kasi ilang taon na, almost 30 years nang nakaraan hanggang ngayon. Mm-mm. Mm-mm. Nasa isip ko pa rin yung pangyayaring yun. Hindi pa rin nag-move on. Mm-mm. Kaya, Wala, baka may plans ka na seek professional help. Siyempre, yung mga professional talaga yung Pero alam mo, gagawa. Col, sa hirap ng buhay, isa kang driver, yung sa psychology, psychiatrist mo, bigay mo na lang sa mga anak mo eh. Minsan, Oo. ihil mo na lang sarili mo. Ang hirap magpayo na punta ka sa psychologist, isang aray mo dun, 1,000 eh. Minsan, Oo. bibigay mo na lang sa anak mo. Ang point Kaya lang sa naman atin siya doon. lumapit eh. Sa atin siya lumapit. Kasi ito free, baka makatulong tayo. At yung paghinga mo sa amin, sana nakatulong ba kami sa'yo, MJ, sa pagpapasaya namin sa'yo sa araw-araw kahit puro kalokohan si Mang Kanor? oo naman, at least na kahit wala na yung mahal ko sa buhay na naihinga ko sa inyo, kumbaga nasabi ko yung secret ko sa loob ng 30 years. Kaya pala kaya pala pag nakita tayo, yahag ulit kita. Hindi, yahag na yun na bilang talaga na may makikinig sa'yo. Hindi man kami makakatulong financially, pero love knows no boundaries. Makakatulong pala tayo. Nanalo na siya eh. Pero Nanalo ba? salamat. Alam mo, Col, ang daming Mang Kanor, ang daming pwedeng lapitan. Tayong dalawa yung unang nakaalam, tayong tatlo, at yung mga kabisyong nakikinig ngayon. We are so privileged. Hindi namin alam kung anong ginawa namin sa past life namin para mag-confess ka ng ganitong kabigat. Pero salamat. Palakpakan po natin si MJ. Palakpakan natin. Wala Call eh. MJ, wag ka munang bumaba ha. Diyan ka muna, standby lang for a Huwag ka man while. umakyat sa langit ah. Why, hindi Ano yan. ba? Sandali lang. Ay, okay. Commercial Kasi lang. sabi bumaba eh. Commercial lang ha. Okay. Call ha. Diyan ka lang, call. Sige, Col. Babalik Thank tayo. you. Wag mo ibaba. Okay. Let's get it to rumble. It's now 11:40. Namo pa, Col. Hinaan mo pa. Yan. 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 Buhay pa naman tayo sa live. Alam nyo, rinig ba ako? Rinig ba kami? Ano? Oh, rinig ko Ah. yan. Alam nyo, sa ilang years na tayo Col magkasama sa radyo? 3 years namin ni Uncle na nakakasama kami ng mga driver, ng mga kalokohan ni Uncle at ni Mang Kanor sa araw-araw. Hindi namin alam talaga, nagugulit kami minsan na may natatouch kaming life. Ito yung dahilan kung bakit andito pa din kami. Kung bakit nagpapakita pa rin ako ng charet. Kung bakit kahit baha, pasok kami ni Uncle. May napaglilingkuran kami kahit papaano sa munti naming paraan. Kaya thank you po so much sa lahat ng nanonood, nakikinig. Katulad nito ni MJ, hindi ko ine-expect. Feeling ko, puro kalokohan lang eh. Pero, di ba sa likod pala talaga ng mga tawang malalakas, may malalim na sugat na nagtatago. May peklat pala. Oo. Babalikan Okay. po natin yan. Ang dami kong gustong sabihin. Balikan natin. Hi, Mama Eileen Joy.
Sabi ni Johnny Ocker, ang galing Mm. naman ng colors nyo, gaya last week. Akala mo puro kalokohan pero grabe yung substance. Good job. Thank you. O diba, Col? Sinasabi nga natin kanina sa digital, sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, sa mobile app natin. Ito yung dahilan kung bakit, ano yun? May naririnig ako. Nag-feedback. Sa akin ba yun? Kung bakit, meron talaga eh. Kay ano yan? Ay, kay MJ. Hinaan mo konti, MJ. MJ, wait lang ha. Briefing lang to konti. Ito yung dahilan kung bakit patuloy kaming naglilingkod sa mga kabisyo natin. Especially sa mga driver. Kasi sa likod pala ng matinding pagtawa nyo sa amin, ano pala namin, pansamantala naming pinapahiran ng gamot yung mga sugat nyo, yung mga peklat nyo. Thank you, MJ, for sharing your deepest and darkest, ano ba tawag dito? Secret ba to? Sugat na lang. Na sana makatulong kaming makagaling. Sana, yun yung prayer namin. Ano na nga namin yun, the best naming tulong, pero hindi eh. Si Lord pa din eh. Grabe yung sugat mo, MJ. Oo. Call, ikaw, mensahe mo kay MJ. Ang call, inaan mo konti yung radyo mo, call, para wala tayong feedback. Para hindi magalit si Mang Kanoro. Galit si Mang Kanoro. Hindi ako galit kay MJ. Naiyak? Kasi, Ba't ka naiyak, Mang Kanoro? naiyak ako kasi inaantok na kasi ako eh. Aray mo. Gutom na. MJ, gutom na si Mang Kanor. Anyway, Uncle MJ, daming nanonood sa atin. Thank you. Maayong gabi sa inyong tanan. Call. Okay. Andiyan ka pa ba? Call. Ayan. MJ, may matanong ko lang. Ang dami kong tanong sa isip. Hindi kasi yung oras. Pero Sige. may times ba na naiyak ka? Sa iyak kasi, sawang-sawa na ako sa iyak eh. So, ibig sabihin naiyak ka dito sa experience mo na to? Gusto ko lang malaman. Siyempre, sobra. Talaga? Kasi, tawag dito, Minumulto ko ka. yung pinagdaanan ko. Diba? Sobrang, Kailan yung huling sobrang iyak mo? Kailan yung huling iyak mo sa naaalala mo? iyak ako parang last week. Pero nag-away kami ng asawa ko. Hindi, yung tungkol dito sa sa Dito, pangit mo na. ngayon, umiiyak ako ngayon. Ay, Ayoko lang, MJ. ayoko lang, kasi nagdadrive na ako ngayon eh. Pag-garahe na rin kasi ako. Alam mo ba may mga nakaka-relate sa'yo sa comment section ngayon? Sila din namolestya sila nung bata sila, hindi rin nila. May mga nagko-comment. Marami tayong tinatagong na kahit tinatagong sikreto, darkest secret sa buhay natin na namolestya tayo na mga ganon. Similar story na kahit papano gumagaan o gumagaling ka kapag nakakarinig ka ng same story. Tama, Col? Pag Nakarelate ka, somehow. Gumagaan din. Boy, bumubuhat din. Kasi minsan, pag ikaw lang mag-isa, feeling mo ikaw lang yun eh. Pero 'di ba kaya nga tayo nakikinig ng mga drama sa radyo. Ito rin. Kasi pag nakarelate ka, Hindi pala ako nag-iisa. So somehow marami tayong may pasan-pasan na ganyan na problema. Ang dami nagpapasalamat sa iyo, MJ, kasi ang tapang mo daw. Oo. Yan nasa MJ, thank you and sending hugs to you daw, Kuya MJ. Thank you po. MJ, mensahe mo huli sa gabing ito para sa lahat. Mensahe ko para sa lahat ng mga nakikinig ngayon at kahit yung hindi nakikinig, basta kung ano man ang mangyari sa atin, think positive lang tayo. Kahit anong pinagdaanan natin o ano man yung pagdadaanan or yung nakalipas natin, pagtatandaan natin, si Lord nandiyan lang yan. Binabantayan tayo na lahat
Hindi naman kasi ibibigay yan ni Lord ng hindi mo kakayanin. Amen. Kaya, ayan, iiyak na talaga ako. Oo. Alam mo, Col, Mm. na-amaze pa rin ako kay Lord. Mhm. Kahit makulit akong Tita Max. Mm. Kasi, yung taong may pinakamatlalang naranasan sa buhay, nakakapagsabi pa rin siya na may reason kung bakit to nangyayari. Hindi ko to pagdadaan kung hindi ko kaya. Kaya kabisyo, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. Di ba, Mang Kanor? Ilan sila, Mang Kanor? Tatlo sila actually sa buhay ko. Hi. Ikaw kasi tinatanong mo pa ako. Seryoso na nga eh. Batiin mo si Coach Edmond sa Mujo. Si Coach Edmond pa sa mga coach. Naku, lapitin pa naman yan mga coach Pero na thank you pinapagaan lang namin. Pero alam mo naman kami, may mga kanya-kanya din kami. Pero inuuna namin kayo bilang paglilingkod namin sa inyo mga kabisyo. Hanggang madaling araw. MJ, thank you ha. Ngayon pag salamat, nakita ha. tayo, mas ma-appreciate na talaga kita. Nako, yan na yung sinasabi ko. Hi. Thank you rin po sa pakikinig ng aking nakaraan. Oo. Thank you po. Basta, para sa mga bata, para sa pamilya. Fight, okay? Salamat, Col. Oo, Amping ka kanina. Pag hinag kita, sisikipan ko, didiinan ko. Wag! Matruma eh. Wag na nga. Sabi May kanina mga ni, nag-volunteer pa dito. Sila na daw ihag mo. Ay! Kayo talaga mga walang sabi hiya ni kayo. Jelly Z, Mang Kanor, natatai ako sa'yo. Ay, natatawa pala. Galaw ka. Mukha ba ko iniduro, guys? Mga kabisya, daghan salamat. Salamat. mo. MJ, daghan kayong salamat, What a Col. story. Thank you rin po. Ang dami na Salamat nag-aabang po. ng tawag ng katas, Mang Kanor. Kayo kasi eh. Ang Col MJ, ingat ka sa biyahe, ha? Amping, salamat sa support mo rin sa... Sa Love sa amin Radio. dalawa. Oo, thank you. Ingat. Thank you. God bless. Salamat. Salamat, Col. Thank you po. Thank you. Nakikinig din si Captain Dennis Turla ng Manila Police District. kumpare Sana ko yan. tumawag din dyan. Alam mo? Ay, pwede yan. Huwag mo na sabihin. Pero Pero kayo mag-usap, yung hindi ko alam. Kasi kilala ko pwede eh. ka tumawag kumpare kong tunay. Dami na Alyasan lang natin. Oo, pero kayo, dapat di ko alam. Kasi wala, may judgment na agad ako kay Dennis Turla eh. Wag nga. Basta ibahin na Winnie nila. the Pooh. Marami yan sa kotse niya. Paano niya nalaman? Tamo, MJ, ang dami nakarelate sa'yo. Si Daryl Mac sabi, thanks MJ, same. Ang daming dumadamay sa'yo, hindi ka nag-iisa. Akalain mo ko yung sugat natin ng bata, dadalahin pa rin talaga natin, i-heal pa rin natin pagtandaan natin, no? Ganun talaga. Kaya nga, di ba, kahit yung mga simpleng, yan, iba kasi malalim, mabigat po yan. Kasi traumatic experience yun eh. Oo. Di ba, bakit ako, totoo lang yung hiling ko yung ba't parang mahilig ako sa sapatos? Kasi nga yung mga sapatos ko Hinihil mo dati, yung childhood mo. butas. Pag umuulan, namumblema butas ako kasi nang nakalipas. Ang galing talaga, guys. Kaya Oo. ang ginagamit ko, pag maulan, basic na, mababasa na Alam yung ko yun medyas ko. Alam ko yun, itong taong to. Mahilig sa sapatos, hinihil niya yung childhood niya. Kaya pag may babaeng may crush sa kanya, size ano ako. Wala naman sinasabing gano'n. Hi, Sir Dennis. Tayo na mag-uusap, Sir Dennis Turla. Mga kabisyo, meron pang bukas. Oo, bukas ulit. ulit. Pwede kayo mag-PM ahead of time or PM nyo si Uncle Dagol or Tanya Chinita sa FB. O, kahit sa TikTok. Sana PM si kayo. Kuya sino Duts? Si Kuya Dut. Kuya Dut, tawag din siya sa atin habang nagka-camera siya. Pero kayo mag-usap kasi madadadad. Mabubulabog si Kuya Dut eh. Heartless way Mahirap no? na. Thank you, Anyway, dagang everyone. salamat guys. Bukas ulit. Nakasama niyo po Certified Playboy, Uncle Dagol. Nakasama niyo rin dahil alam kung bakit kayo nanonood gabi-gabi ng radyo. Tanya Chinita. At Mang Kanor, thank you sa inputs mo. Gumagaan yung conversation pag andyan ka. Na-realize ko, wag ka munang mapunta sa impyerno. Hindi nyo lang alam nga, professional ako.
with Mang Kanor. Ito po ang 90.7 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Wow. Ito na yung kanta ko para sa'yo. Oh, may Hindi. pag-intro. Sino yan? Si Paring Nilsson. Nelson Canlas. Hindi, Nilsson Ano del ba? Castillo. Ip ni Ip. Ayan na. Metro's number one, Love Radio. Basic!